Oh, Paul Kutumak, Kalata Paul Riau on PPOI. Teacher Rononok, Kacar Rononok. Riau Nupusok, Kadito. Strike, Kalata Riau. Teacher Rononok. Kasi busok na wawa dito yung sabi na Berkeley Biro shortstop dapat kasi na first dapat Howland first para ka outfield on PPO high untuk kamu Coretta Ernest the Kiumi on deck one out on PPO high kayo na busok ka dito so mau karena Paul Riau. Sebelum pusat sekat itu dok sawalil strike harga Riau sebelum pusat hati dok terbakmen langsung start tapar penatlah harga kesum save focus. One out, runner on first, then Brock Yumi, nakawanag Darsonia, kayo na pusok, pitcher katarsok dito, so mau Paul Riau na pusok, dito kimo katang Brock, beauty welik, harap kakura na keso, malagsakan, Yumi sa keso, malagsakan, Kore ka dito third, yun sa Pepo kaya dito third, kore ka dito, keso dito home. And block timer, Sonia Kenneth, kawarap Jasmine Dewey. Let's go people! One out, runner on third. Dan block bila Sonia Kenneth kawanap Jasmine Dewey pitcher kawanap ayaw na po shock at nawawa dito so ay paging strike karena 2 strike pitcher kawanap Kacar Lalot pada Reti kawanap po ato so ay paging Harga Riau. Let's go capture! Sebelum buka banget, so ketelawan let's back out. 2 out on PPO. Untuk timer Jasmine Dewey, kawanap Darling Banuelo. Runner on third, pitcher kawanap. Kaya dito kayo ng bunchas, bago dito na nawawa, shortstop back, dapat na kulot para ka 3 out. PPO ay kanagila, harapon po pa, nababao, rakan dito ito mo para ka untag lang, magna tayo, PPO ay kuluteng 8. Talong Tikaisu, Matalanim, Kalukuteng, Riau. Masih Crystal Merara. Dan pertama salut ke Titra Salman, Lorena Charlie on deck. Pitcher Romanov, Kacar Malalawat, kayo na pusok, dito. Kayo mau, Paul, Marita Riau, on PPO, Lekgaisu. Riau na po kayo na pusok, nawawan ito, Berkeley, beauty with Jasmine, Lusok, Sawalil, Marita, Let's go na first, Merara, second,
Berala ayala third. This one third. Hati doon. Hati the gesture. Home run. Nagpagtamo lori na saling ang siling andep. Pitcher kawanap. Kayo na po siya. Kaya dito lori na sa wabuti flat. Wala ka po kayaw. Kayo na po kawanap siya. At dito lori na sa wabuti flat. Para ka sinuew. Kaya sinustrikew. Kasi luno po kawanap siya. Katanawa dito lori na pagkilal. Alas sa tapos sa halil. Kaya ka lori na get sa warawaran. Then go first. Nagpag tayo sa ligay siling Chanson kawanap. Valerie Rosario. No out, runner on first. Kayo nubuhan dito yung siling pagpili lang sa stop capper. Kasi na second out, or second kasi na first capper. Save offers. Nagpag tayo Valerie Rosario. On deck, Garcia Bitrus. Pitcher kawanap. Catcher naman halalawat. Ano naman first, kayo nabuhat dito. Sawa Paki, sawa mga warata po riyaw. Pitcher sa kawanap. Betang kita kariyaw na po. Then, karata strike. Riyaw. Pitcher sa kawanap. Betang kasi dinubuhan dito pa rin. Bakilala. Shortstop capper. Kasi ako second kasala first back. Karata save on first. Out riyaw. Runner on first. Nagpong tamo. Garcia Yuri Pedro. Catcher halalat. Runner kawanap po first. Tataronap. Pitcher better kayo nabuhat ito. Sawa mau karata poriyaw. Poriyaw mo po kawanap. Sek katanawa dito bisa back. Alas sa tapper. Pagkat sa mga group kasi na second tapper. Ang second Priyaw. Ano ba sa aming tula na open ng Bilmao? Then, magmatero ba? Open ng Bilmao. Oh, din katulong na kumayo. Titra, parang ka, puro taglaanteng magna. Lugti kayo siyo kulugulteng silu. Lugti PPOI, kulugulteng walu. Sa silawlap.